sound check test mic 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 So welcome po ulit guys sa ating channel Stock Play At bago po natin pag-usapan ng mga top trending stocks sa araw na ito Ay eh huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel At pakipress na rin si all button Para palagi po kayo ma-update at manonotify sa mga bagong videos na i-upload po natin About sa stock market and cryptocurrency So by the way, don't forget to follow my account. So pakihanap po si Stockplay sa may Investagrams. Then, ayun. Uh, so click the follow button. No? So bali, unahin natin si PHA. So siya ang pinaka top trending stock ngayon. Ano? hottest stock right now. So, search natin PHA. So, sa part na to, so, tayo po ay nasa weekly chart, yan kay PHA. So, papansinin natin kahapon siya ay spinning top, di ba So, pagka spinning top, so, the market is undecided. So, sa part na to, ang titignan natin, uh, ayan, so, since tayo ay naka-weekly chart pala, na, so, wait lang. Ayan. So, dito po kasi sa may, ano natin, sa daily chart. So, kahapon, spinning top. Pero, siya ay nag-retest, ano? O, ba diba? Okay, sa part na to. Sa 2.1 pesos. Okay. So, hindi naman siya na-reach. Eto, si 2.25 pesos, ano? So, bali sa part na to, kung titignan natin, so, para naman siyang hanging man, ano? O, ba diba? So, mahaba yung wick sa may baba, tapos may kse or walang wick sa may taas. Ayan. So, sa part na to kay PHA, so meron siyang wick na maliit, no? Ayan. Kung isi-search natin yun, guys, spinning top, uh, ano nga pala, hanging man, ano, di ba? Hanging man pattern. So, i-check natin. Parang ganoon kasi yung ano niya, eh. Yung kanya iture, di ba? So, eto yun, oh. No? Hmm, hindi ba? Hanging man. So, kung babalik tayo dito sa part na to, okay, sa daily chart, so, possible siya ay reversal. So, kahapon, spinning top, and right now, ayan, so, parang confirmation na siya, no? Na medyo nagloosen up na yung kanyang momentum ano pagka ganyan ayan so siya ay hanging man right now and kung papansinin natin since nung siya ay nag break out eto so siya ay nag create ng gap up ano diba o yung tinatawag nating rising window so bali sa part na to tignan natin bukas no So, dito sa ating hanging man, okay, so dapat kasi meron tong confirmation, ano, bearish confirmation candle na siya ay magre-reverse na. Ayan. So, tignan natin bukas, ano, dito. So, possible pa din naman na mag-retest to. Okay, around here sa so may 2 point, ano ba to? 2.25 or 2.3 sabihin na natin ano okay sa part na to so let's see okay tapos so sabi natin yung support is eto no si 2 pesos so na hit po guys yung support natin ayan so bali same pa rin okay so yung support is here sa 2.1 since siya ay dito no dito po siya nag-close okay so first sa 2.1 pesos yung second support sa 2 pesos tapos yung third support is here sa 1.85 pesos okay around here no so tignan natin tapos okay sa moving average 50 so medyo malayo yan no, 'di ba tapos, okay, 100 and 200. Okay, so still intact pa naman din. Ano, 50, 100 and 200. So, what about naman sa ating cloud? So, dito po sa cloud, so, siya ay medyo flat kasi nga, siya ay lower high, no? So, you have here, ay kahapon, high, and right now, lower high. So, that's why si cloud is, si cloud is nag-react. Diba? So, siya ay nag-print out ng flat, na, May okay, flat line dito sa upper and lower cloud. So, what about naman sa ating RSI? So, ang papansinin natin, so, medyo siya ay nag loosen up na, no? Okay? Or siya ay medyo nakabaluktot. Di ba? Pero, tignan pa rin natin. So, still, there's a, there's a possibility pa rin na mag, ano to, no? na ito ay mag dito. Ayan. So, resistance kasi ito eh. Okay, sa part na yan. No? Overbought. Tapos, di pa siya nag-flip totally. No? So, kay MACD naman, still, nagda-diverge. Pero, take note. So, ingat-ingat na po. Ano? So, dito naman, still siya ay bullish. Pero, take note din. Ano? Si MACD is laging indicator to. Ayan. So, wala pa naman ditong lower high sa part na to kay histogram. Kaya, still, kaya still okay pa naman siya. No? So, yun nga, kailangan nga natin ng confirmation candle na siya ay bearish. So, kahapon kasi spinning top. No? Okay. Spinning top, so the market is neutral or undecided. Tapos, volume. So, pataas pa rin. Okay, so wala pa tayo ditong ng pullback, no? Right here. Okay, so wala pa. Kaya there's a possibility pa rin na ito ay yung magkakaroon ng sell off. Yeah. So hangga't di po siya bumabalok-tot, no? Ito si volume. No, ayan. So next po natin si APL. So, check natin sa si APL. APL. So, dito naman kung papansinin natin. Okay. So, punta tayo sa 4-hour chart. Okay. So, nagre-reverse na siya, no? So, we have here a trend line kasi kung papansinin natin, eh, di ba? So, tignan natin sa 1-hour chart kung mas kita. Ayan, kasi naka 4-hour chart tayo, eh. So, bali dito kasi, So, pwede tayong mag-adjust ng bahagya. Kung pwede, no? Okay. So, pwede ba tayong mag-adjust? Ayan. So, pwede mag-adjust, no? So, based po dito kay APL sa so 1R chart. So, meron tayong trend line, ano? So, we have 1, 2, series of 3, and possible dito, guys. 4. Okay. So, this is a trend line. Diba? So, body... Okay, pwede pa siyang mag-ano dito mag sell up no okay, hanggang dito guys okay sa part na to 0.23 no 23 23.6 0.236 okay around here guys ayan kasi meron dito support eh At tapos meron tayong confluence sa ating trend line diyan ano no? so sa taas naman kung titingnan natin meron ba So check natin. So right now siya ay trend line na po ano kasi three touches ni. Eh. Ayan. So we have 1 2 and 3. Okay? Three touches na guys. So let's go back sa daily chart. Ayan. So sa part na to so siya ay red, no? Red candle guys. Pero tignan pa rin natin So check natin kung meron siyang ano no? Divergence. So let's check sa moving average. 50, okay. So 100 okay pa naman din. 50, 100 tapos 200 dapat nasa baba. Ayun so okay pa rin naman ano. So what about naman kay cloud? So okay cloud guys, so pataas pa rin. 'Di ba? Si upper and lower cloud. So, bakit po ganyan? Kasi kung papansinin natin, even though na siya ay red candle kasi nag-print out siya ng higher high. No? So, we have here high. Okay, kahapon. And right now, higher high. Diba? And, ayan. Tapos, sa indicator natin, KRSI. So, ito na po yung sinasabi natin. Ano? So hindi po siya sustainable at uh, super taas na nga eh, di ba? Nasa 98 point something na halos. Hmm, ayan. So bonus kung ito ay babaluktot ulit bukas, no? Di ba? kasi wala to sa may support eh. So ang support natin dito sa overbought area, RSI is here. Okay? So, meron pa rin possibility na ito ay bubuhusan, ano, kasi wala sa may support. Hmm. So, dito naman po kay MACD, still siya ay nagda-diverge, no? Hmm. Ayan. So, medyo ingat po tayo dyan pagka ganyang super taas na. And sa histogram, so, still intact pa naman din, ano, series of higher highs pa rin. So, kay volume naman, so, siya ay Meron na, no? So, meron nang mag-take profit dito kaya siya bumaluktot. O, oh, diba? So, how far na yung ano na to? Yung sell-off niya. So, tingnan natin, ano? O, oh, ayan. So, wag na natin i siguro or ano ba? O, oh, sige, i na natin. Okay, para mas okay. Ayan. So, by the way, katatapos lang po nung ano ko kanina. Yung defense ko po. At okay naman, ano. Yung naging result. So, konting revise lang. So, salamat po sa inyong lahat na sumusuporta. Ah. Okay, p h a p l Tapos dito tayo, dito. Number 3 is dito. Medyo antok pa ako eh. <clears throat> Dahil nga doon, ano, kasi kanina nga kasi. Ayan, so depends ko kanina. <laughs> Kaya medyo antok talaga ako ngayon. So anyways, okay sa part na to, kung titignan natin, wala pa to, no? Diba? So, meron tayo ditong two trend lines kay dito na na-drawing ano, since then. Ayan, oh. o. O, diba? So, ngayon, i-zoom natin. At, uh, okay. So, mag-focus tayo sa part na to. Ayan, so, medyo hindi na matunog si dito ngayon, ano? So, bakit kaya? Kasi kung papansin ninyo, so, marami nang nag-take profit. Pero, okay. So, tignan pa rin natin, ano? Ayan. Ayan. So sa part na to, so we have here high, lower high, no? And kanina guys, is binuhusan siya. Okay, so nagcreate siya ng gap down, ano? 'Di ba? So gap down, pero right now siya ay nasa support. 'Di ba? So sabi po natin, there's a possibility na ito po 'yung support. So dito po siya, guys, naghold, no, sa 11.85 pesos. Diba? So, we have here 1, 2, and 3. So, bali, siya ay parang spinning top sa baba. Okay? Pero, there's a possibility pa rin na buhusan to. No? Ayan. Kung papansinin natin kasi, ayun, no? So, we have here 2. Okay? So, yung kahapon is bearish engulfing candle ba? Diba? So right now siya ibinuhusan. So sa part na to tignan pa rin natin ano. So kung mag-hold diyan dapat siya ay mag-create or uh, mag-print out ng candle na mag dito sa part na to. Ay sa may support natin ano which is around sa may 11.85 pesos. So pagka hindi So, expect natin na magkakaroon ulit to ng sell-off. Okay, around here. So, dito pa po, possible sa 10.96 pesos or sabihin na natin sa may 11 pesos, ano? Or here sa part na to. Sa may 10.55 pesos. Okay, around here, no? O, dyan. So, tignan natin. Ayan. Okay. So, sa moving average naman, kung papansinin natin, 50, tapos 100, and 200 is still intact pa naman din, ano? O, ba diba? 50, 100, tapos 200. So, what about naman sa kanyang cloud? So, sa cloud natin, it's pretty obvious, parehas flat si upper and lower cloud. O, ba diba? So, binuhusan nga eh. So, i-check po natin sa my RSI. Okay, since then, and kasi nag-double tap siya rito eh. So, ito yung first, tapos ito yung second. Okay, which is around sa 92, ano, or sa 93. So, bali dito kung papansinin natin, so meron ba tayong support? And kasi nabasag na yung support niya rito sa taas eh. So, dito po ngayon, okay, sa kanyang value, so meron ba tayong support? So, i-check natin. Let's check. So, possible po dito yung support. So, oh, ayan. So, we have here series of touches. One, okay, two. Dami, guys. Ah, ba? Diba? So, ito pa. Ayan pa. Okay. So, possible po, ano? So, dito po siya mag stop Or mag-hold. Okay, around here, no? So, tignan natin, guys. Pero, kung so, titignan natin, so meron tayong trend line dito since nung February tapos December, no? So pwede tayong mag-adjust. Oh, diba? So tingnan natin, ano? Ah, ayan. So nag-adjust tayo ng konti. So we have here 1, oops, 3, okay, 1, tapos 2, 3, and 4. Ayan. So tingnan natin, ano? So meron tayong trend line. Ayan. So, dito kasi, so, we have high, lower, high. Okay. Low, lower, low. So, pagka po ganyan, bearish, no? So, dito po kay MACD. So, si MACD line is nakabaloktot na rin po pababa. So, sign of weakness yan pagka ganyan, ano? Diba? Tapos, okay, sa histogram, kung papansin ninyo, series of lower highs. So based po dito kay Mark D, si dito is bearish. So what about naman sa volume? So compelling ba siya na bearish? So based po dito, so sell off tayo, sell off tapos bounce then sell off ulit. So sana guys bukas is okay mag-hold dito sa part na to. Ayan So, itong kanyang possible support, no? So, pagka nabasag yan at nag ng lower low, so, yun, guys. Bearish na bearish pag gaganan, no? So, we have here high, lower high. Tapos, we have here low. Wala pang lower low, guys, no? Okay, sa part na to. So, tignan natin kung magkakaroon pa ulit bukas ng sell-off dito kay dito. Tapos, tignan natin kung meron trend line. Meron Meron ba? So just in case na meron lang po ano. Okay, para aware tayo. Meron ba? Ayan. So base po dito, meron guys. So supposed to be dapat mag-bounce, no? So we have here 1 tapos 2 3, 4 So break out sa part na to no? Tapos dapat Supposed to be siya ay mag hold dyan So, pagka po siya ay hindi nag-bounce at nabutas to, yun lang, no? So, delikado pagka ganun. Based po dito sa ating trend sa OBV. Ayan. So, save natin yan. And save natin yan, guys. Wait lang, ano? At medyo mabagal internet, eh. Ayan. So, next po natin, PHA, PL dito, MRC. MRC. So, dito po kay MRC. Okay, so, retest siya for breakout. Pero, parang fake out, guys. di ba? And kasi, meron tayong trend line dito, no? Right, so, mag-adjust nga tayo na konti. So, check natin kung possible. Okay. So, ito yung kanyang pinagbasihan, ano? Ayan. So, yung pangalawa, guys. Okay, sa part na to. Kasi, we have here overshoot. Okay, sabi natin overshoot to, eh. Pero, ayun, oh, tinulak siya ron. O, ah, ba diba? So, pinush. Pero, ayun, binuhusan din, guys. So, this is the second trendline natin sa may taas. Okay? 1, 2, 3, and 4. Okay? 4 touches. So, bali dito. So, this will uh, act as resistance. Ano? Ito. Si 0.7 something. O, yan. Pero kung talagang bearish pa yan, so, syempre, possible na babalik tayo dito sa may ay trend line ano 0.65 pesos malapit dito guys. Andiyan. kasi trend line to eh. Hindi ba? Tapos yung last candlestick niya is mahaba yung week So sign of weakness pag ganyan ano. Ayun. So let's see kung mag hold or isang sell off pa to ano Ayan, bukas. Tapos guys So sa ating moving average, let's start with 50 tapos 100 so still intact pa naman din ano 50 100 tapos 200 guys ayan so okay pa naman siya right now so what about naman kay cloud so pataas nga guys no si upper and lower cloud because of this one so siya ay na trigger ano so pinush pero binuhusan din and ayan So dito naman sa RSI, kung papansinin natin, so it is just a retest. Okay, sa ating trend line 1, 2 and 3. So this is very crucial kasi kung papansinin natin, kung trend line to, i de possible siya ay bubuhusan na, di ba? So hindi siya makakapanek, panic ede. Massive sell off to guys kay MRC. And kung papansinin natin, so this is a trend line since november 2019 'di ba so we have 1 2 series of 3 4 and possible dito guys kung sa ay talagang bearish ano okay sa part na to jan. so tignan na lang natin na, ano? ayan tapos kay macd so siya ay nasa taas pa rin na ano? si macd line okay so tignan po natin kung siya ba ay sustainable dito Ayan, sa ating MACD, ano? Tapos, kay volume, so we have here a sell-off. Diba? Ayan, kasi trend line ito, eh. One, two, tapos overshoot, then boom. So, bali, pwede pa rin itong mag, ano, no? Mag-pull ba? Kasi wala pa to sa may, ano nyo, eh? support eh. Ang di ba? 1, okay, 2, 3 Impossible dito, guys. Ayun, 4. So save natin. So the next stock will be ano ba? BSC ba? Ayun, so wait lang. So tapos na si ano 'yan. Sino ba 'to? MRC, ano? So, yung next natin is ito sa si isen naman. Isen. So, kung che check natin to Ayan. So, nabasag na po, guys. Na, ah, ba diba? So, nabasag na yung sinasabi nating support, no? So, we have here. Wait lang. 1, 2, and 3. Diba? Diba? So siya ini ano pa nga. pa nga ng gap down ano. Tapos medyo huminto sa part na to. Sa so, may 6.5. 6.5 ano. 6.5 pesos. So bali ang pinaka-strong support natin dito is here. So dito po sa baba which is around 6 pesos. Okay, around here no. Strong support. 6 pesos guys tapos dito so i-check natin meron ba tayong trend dito so just in case na meron lang ano so medyo wala naman okay, kung papansinin natin pero still possible pa rin ano diba Ayan, so nag-add lang po tayo guys So, mag-adjust tayo na konti. Ayan. So, we have here, okay, 1, 2, tapos 3, 4, 5, and possible dito. Ayan, sa so may 6.1, ano? Or 6 pesos, sabihin na natin. So, trend lang yan, guys. Kay Asen. So, possible, siya pa rin ay buhusan. Okay. Tapos, sa moving average, 50. Okay, 100. 200 So still intact pa naman din ano 50 100 Tapos 200 So what about naman kay cloud So kay cloud So flat Kasi binubusan siya right now eh O diba So bearish na Asian hmm. Tapos RSI So ayun na nga po guys Nabutas na ano So butas na butas o, so, di ba? Ayan, o. 1, 2, 3, 4, 5. It's a guys. So, sa part na to, kung, kung titignan natin, wala pa tayong ano dito, bounce, no? Di ba? Okay, so wala pang bounce, pero there's a possibility pa rin na buhusan yan. Kahit na siya ay hindi pa nagbabounce, no? So, bali dito, okay, so meron ba tayong trend line or support? Okay, sa baba base dito so possible ito eh o dyan ano so tingnan natin so support to so kung hindi siya magbabounce dyan ang next is here dyan okay so tingnan natin ano Ayan, so wala pa siyang bounce eh. Ayan. So how about naman kay MACD? So kay MACD, so we have here a bearish crossover. So bearish nga po, di ba? Tapos kung papansinin natin, si histogram is nag-flip na from positive to negative. So this is a bad sign ano for ACN. So from positive, so nag-flip na si histogram to negative. So bearish po pag ganyan. And sa volume natin, So, grabe guys yung sell-off dito, no? So, talagang binuhusan sa part na to. So, bali meron tayong trend. So, hindi na po nag-hold sa part na to, no? Di ba sabi natin support chan, Pero, kung titignan natin ngayon. Okay, ayan. So, pwede pa siyang buhusan hanggang dito sa part na to, no? Ayan. So, base po yan sa ating trend line dito sa OBV. Hindi ba? So, ito po siya. Trend line sa baba. Ayan. So, hindi pa siya dito nagtatouch, no? Sa si ASIN. So, save natin yan. Tapos, yung next is si BSC na ata. So, check natin. ASIN. Tapos, ayun, BSC. Tama. BSC check natin to guys. Okay. So back to ball game tong si BSC ano. So check muna natin sa weekly chart. Ah yan. So tinulak siya hanggang dito guys sa may resistance ano, 0.56 eso tapos right now siya inasa second resistance di ba which is around 0.48 no so sa part na to yung next na natin is here which is around 0.4 na so medyo malayo na yung pagaganyan so let's go back sa daily chart so dito so check natin kung meron tayo may drawing na trend line so try lang po no Okay. Sa so, Bali sa part na to. So check natin sa 4 hour chart. 4 hour chart. So, possible ba na trend line? Okay. So possible din ano? Diba? So, we have here 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay? So, dito po, since siya ay spinning top, so, the market is undecided right now dito, no? So, kahapon, guys, is shooting star. So, right now naman, spinning top, no? So, medyo hindi maganda yung mga kanyang candlestick na pinaform, no? So, bali, possible... So, ito ay mag-reverse na pero tingnan natin ano, kung siya ay mag-print out ng bearish reversal candlestick. No? So, bali meron tayong trendline dito which is around. Okay, so, pwede rito guys. 0.41 or 0.42. Ayan, kasi trendline to eh. Diyan ano? So, bali ito yun. Okay, around here. Diyan. Tapos balik tayo ulit sa daily chart. Ayan. So, dito naman, kung titingnan natin, isang moving average, so, 50, tapos 100, 200, so, still intact pa naman din, ano? So, what about naman kay cloud? So, dito kay cloud, flat parehas. Ayan, kasi nga lower high. Sa candlestick, eh, di ba? High, lower high. So that's why si cloud is flat. Si upper and lower, no? So what about naman sa ating RSI? So dito po, so hindi ganoon maganda, no? Ayun, so possible kasi ano lang to, retest lang eh. No, ayun, no. So series of lower highs 1 2 and 3. Ayun. Pero tignan pa rin natin ano. So there's a possibility pa rin na mag breakout kasi ito. Ayan. Tapos trend line. So meron ba tayong trend line dito? Meron ba? So possible ito yung trend line nya guys. So we have 1, 2, and 3. So kung di makakapanik. Okay. So possible dito ang punta nyan. So may trend line natin sa baba. Tapos kay MACD naman. So still si histogram ay higher highs. So okay pa naman siya dyan pero take note ano. So kahapon siya ay shooting star and right now siya naman ay spinning top, no? So dito sa ano natin sa volume, so pataas pa rin naman. So wala pa siyang pull dito, no? Or sell off na tinatawag, 'o. Oh. 'Di ba pataas? Ayan. So, ingat po guys. Ingat, ingat. So, save natin to. Save. So, katagal mag-save. Ayan, okay na. So, next po natin kay BSC. So, eto pa rin, ano? Si TKC. So, i-check natin. TKC. Okay. So, tinulak po ito pataas. Di ba? So, from here, kahapon, so sabi natin resistance to eh. So, from here, siya ay nag-spike ulit, no? So, almost 35%. Di ba? So, right now, siya ay spinning top. Yeah, So, spinning top po yan. So, the market is undecided pag galing yan. Na? So, check natin sa weekly chart. So, baka meron tayong trend. Okay. So, sabi nga natin, so, this is a uh, retest, okay, possible, na? Siya ay retest guys. O, diba? So, based po dito sa ating weekly chart, so, we have 1, 2, 3, 4 and 5. 'Di ba? So siya ay retest po guys, no? Kaya pagkaantas sa resistance na, so wag pong ano sasabay sa hype, no? Ayan. So nahit hit na po kasi yung ating resistance. Base po dito sa ating macro view, no? Kay TKC. Ayan. so na na guys. At nag-overshoot pa nga ano, 'di ba? So, i-support natin syempre, pwede okay, dito. Sa 1.8, no? Pero i-check natin dito sa weekly chart para mas okay. Ayan. So, i-support natin dito is much better kung dito. Okay, sa 1.8. 1.8 pesos. Tapos, yung second support na matigas is 1.6, no? Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and possible dito na. Ayan, sa so 1.6. Let's go back sa daily chart. So, sa moving average, 50, okay, 100, 200. So, still okay pa naman to guys, hindi ba? So, siya ay uptrend. Ayan tapos so kay cloud naman so grabe guys yung ceiling na to eh yeah. talagang lumilipad eh no? so lipad kung lipad si TKC pero syempre ano ingat-ingat po tayo dyan sa mga lumilipad na stocks no ayan so dito naman so almost nag 19 na siya no okay saan natin sa RSI So, ano ba yung pinakamataas dito sa daily chart natin na RSI? So, eto 91. So, almost nag na rito, no? So, wala na ba? Wala na iba? So, yun po guys yung pinakamataas, no? So, dito po sa ating RSI. O, okay, yan. So, na-touch na po guys. So, we have one. Okay, eto. 2016 pa yun, ano? Tapos right now, ayun, no? 2021. So, there's a possibility pa rin na tumaas. Pero, pagkaganyan, super, ano na yan, risky na, Ano Ayan. Ano so, bali dito sa part na to, meron ba tayong trend? Ayan. So, kung siya ay magre-reverse, di possible dito mag stop yan. Ayan. So, bakit dyan? Kasi trend line yun, ano? 1 2 3 4 and 5, hindi ba? So what about naman sa ating MACD? So pataas pa rin guys, hindi ba? Oh, okay, no. So nagda-diverge pa rin si MACD line ng signal line. Tapos kay histogram, series of higher highs. So what about sa volume? So sa volume po natin pataas pa rin. Ayan, kung papansinin natin, wala pa ritong itong sell-off, no? Ay, sa volume. So, pataas pa rin ng pataas. Okay? So, very obvious, ano? So, pagka ganyan po, uh, is, medyo ingat na tayo. No? So, baka kasi, ano tayo, makabili tayo sa may taas, tapos biglang magkabuhusan. Ayan. So, wait lang natin na ma-save. Ayan. So, next natin is Sino ba yung next? Ito si Tech Tech So, i-check natin to guys So, dito po kay Tech Okay, sorry, test kasi to guys eh di ba? So, sabi natin Okay, so parang Siya ay hirap So, we have here, okay, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, we have here a rejection, ano? So, body support natin kay tech is here. Sa so 7 point, ano ba ito? So, let's say dito na lang, ano? Sa so 7.65 pesos. Ayan. So, possible po siyang mag pullback, ano? Or throwback na tinatawag natin. Since this part is a fresh breakout sa ating down trend line no or sa ating pattern na triangle pattern so triangle kasi yan eh O, ba diba? so fresh breakout tapos so we need a healthy pullback, back no eh pag fresh breakout so dito po guys ano support sa 7.65 pesos ay malapit po dyan. so what about naman sa ating moving average so fifty Okay, 100. Tapos 200. So malapit na po siyang magkaroon or magprint out ng golden cross. 'Di ba? So nagko-converge si 50 day, ito si blue line, tapos si 200 days si red line. So this is a good sign, no? Kay Sir Tech. Tapos kay Cloud. So pataas pa rin naman kasi siya ay nagprint out ng higher high. Eh. 'Di ba? So, yun nga lang, binuhusan pa baba. Tapos, dito naman kay RSI. So, ang papansin natin. So, siya ay breakout. Pero, pullback right na eh. okay, we So, let's wait, no? So, baka kasi biglang bumalik sa baba. Ayan, sa ating channel, ano? Which is downtrend. Tapos, okay kay MACD naman. So, we have here a bullish crossover. So, tingnan po natin kung siya ba ay sustainable, ano? Tapos volume. Ayan, sorry itas So this is a triple tap pattern. Kung papansinin natin ano, 1, 2, and 3. Support. So ang support natin dito is dito. It's possible, okay, around here. So meron din tayong support dito eh. Or sa part na to sa baba medyo dito no diyan ayan so base po dito ang papansinin natin sa ating macro view sa ating OBV so para po siya nagke-create ng inverse head and shoulder pattern so possible po this is a sign of reversal pattern kay tech no hindi ba so magdo-drawing tayo diyan Saan ba yung ano natin? Dito. Dito ata Ito. So, ito si left shoulder. Possible, ano? Si head. Tapos, ito si right shoulder. O, ba diba? Ayan. So, tignan natin, ano? So, save natin yan. So, next is si MM Mata. Ayan, so i-check natin si MM. MM ba? Ayan, si MM tapos si MG. MM. Oops, wait lang. MM. So i-check natin. So base po dito, guys, okay? So, nahit na yung ating trend line, ano? First trend line, guys. One, first touch, second touch, third, fourth, and fifth right now. So, this is very crucial. So, bakit po? Kasi kung hindi siya magbabounce at mag-hold dito sa first support natin na sinabi kahapon, so, expect natin, ano to? Massive sell-off, ano? Kung hindi siya mag-hold dyan. So, next point is here. 6.7 ano pesos. Ayan, sa so may second trend line natin. So, kung titingnan natin 'to. High, okay? High, lower high, no? So, pagkaganyan, so medyo bearish ano. ayan. Tapos So, sa moving average 50, tapos 100, so still intact pa naman din eh, 'di ba? 200. So, hindi pa visible. So, kay cloud naman. So, medyo flat kasi nga siya ay lower high. High, lower high, no? Ayan, bearish. Tapos, so kay RSI. Ayun, so hindi nakapanik guys, di ba? So, right now siya ay wala pa sa may support na sinasabi natin. Ayan. So, ito po yung support, no? So, we have one, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and possible nga dito, 8. To make a double bottom pattern, ano. Ayan, so wala pa naman eh. Tapos, okay, so meron ba tayong trendline doon? So, i-check nga natin. So, just in case lang na meron, ano. oh ayan. So, we have here 1, 2, and possible nga dito sa part na to. Ayan. So kay MACD naman, so not looking good ano. So bakit po? Kasi siya ay nag pa baba eh. Ayan. Tapos sa histogram din, lower high, hindi hmm, ba? So bearish po pagka ganyan. Tapos kay volume, so sell off na rin to. di ba? Since no siya ay nag-bounce sa so, may support natin dito. And possible siya ibabalik dito guys, ano? Ayan, sa may support natin. Kung si MM is magkakaroon pa ng sell-off sa mga susunod na araw. Ayan, so save natin yan si MM. So last but not the least, so i-check natin si MG ba? So nawala si PSEI. So check nga natin. Ayan. So, si MG last natin. MG. So, grabe pala to. nag no? Kaya siya trending. So, check natin sa weekly chart. Or, much better sa monthly chart. Ayan, para mas madali nating makita. Okay, so galawang ano pala to eh. So galawan siyang cryptocurrency, ano? Hindi hmm, ba? So, super taas nung top sa 31 pero siya ay 0.43 something lang, ano? Okay. So, check natin dito, So, fresh breakout pala ito eh, no? So, this one is a price discovery kay MG. Hindi ba? Ayan, o. No? Ayan. So, wala lang kasing pumapansin. So, ngayon nga, price discovery kay MG. Ayan, no? So, this is a falling wedge, no? Ayan, kung papansinin natin. Tapos, siya ay nag-breakout dito nung November lang. So, grabe guys yung upside na to, no? So, pagka sinukat natin yan dito, So, almost 200% na. Okay. So, yung resistance. So, breakout din yun. Diba? So, breakout dito sa may resistance niya. Okay. So, body support na to guys. No? 0.37. Ayan. So, series of touches dyan. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. 0.37 yung support. No? So, support na po yan, guys. Tapos, yung resistance. Pwede, hanapin natin yung resistance. So, possible. Dito po yung resistance niya. Okay? So, kung swerte pa, talagang tataas pa yan. Ano? Ayan. So, ang next target is here. 0.48. So, tignan po natin kung tataas pa dun. Ayan. yan Okay, so tignan natin ano. And kasi resistance din kasi ito eh. And kung papansinin natin, eh, di ba? So on support 0.37. Mm, ayan. So yun lang siguro ano, huwag na, wag na nating i ano to. I-elaborate. Ayan. So salamat po guys sa inyong support at panonood sa ating channel. So see you po sa next video. Bye-bye.